Hello guys! Hello Pilipinas! Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakati ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Enero 29 hanggang 31, 2025. At ngayon po ay araw po ng pagpagudita ng Chinese New Year, Year of the Snake. Gong Hai Fat Choi po sa inyong lahat, lalo po sa Filipino-Chinese community dito sa ating bansa. At halos more than a week tayo bago nakabalik sa ating weather update dito sa YouTube at sa Facebook. At medyo nag-prepare tayo for the past week sa nakaraang TEDx na ginawa nung Sabado at NCF. Okay? At gusto pong magbigay ng pasalamat sa team TEDx ng Naga College Foundation sa napakagandang unang presentation ng TEDx dito po sa Naga City. At it's an honor to be part of it. Okay? Napakaganda experience sa akin na magkaroon ng ganitong opportunity para magpahiwatig sa ating mga kababayan kung ano ang nangyari nung nakaraang bagyong si Christine. Again, maraming salamat po sa TEDx at NCF. At ito pong ating Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Noong nakaraang 2 araw ay nag-issue tayo ng update sa ating Facebook na may papalapit na surge ng amihan na may kasamang shear line na mangyayari na yung araw na ito hanggang sa 31 at nangyayari na po na yun. Meron na po tayong shear line. Unang nakaka-afekto kanina sa Visayas, lalo po sa Samar Leyte at na-afektuhan na rin ang Southern Bicol, ang probinsya po ng Albay, Sorsogon, Catanduanes. At ngayong hapon na ito at ngayon din gabi ay pumapasok na rin dito sa Camarines. So although light to moderate pa lamang yung ulan, may mga inaasahan po tayo mga segments ng malalakas na ulan overnight hanggang bukas. And then by Friday, mag-improve na po ang weather sa Kabikulan. Okay, so dadaan lang po ito. But yung mga naninirahan sa low-lying areas, mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha, sa mga riverbanks at sa mga malapit sa slopes ng mga threat of landslides. Okay? So, mag-ingat po kayo lahat dyan. So, ito po yung latest fast animation. So, nakita po natin itong kaulapan na ito na galing sa baba, umaakyat. Yan po ang shear line. At maafektuhan po ang Bicol region for the next 24 hours. Sa ngayon, dito po siya sa may area ng Visayas. At let's hope na light to moderate lang itong mga pag-ulan, but may mga forecast na pwedeng lumampas na po ng 100 millimeters, lalo po sa may eastern sections po or eastern coastal areas ng Bicol region. At ito naman po ang zoom in solar animation. So nakita po ninyo for the past 6 hours simula kaninang alauna. So ito po yung bugso ng amihan, medyo malakas po siya. 30 to 60 kph ang hangin po niyan. So, affected din po ang Sulu Archipelago, Mimaropa, Visayas. At ito po yung shear line. So, nakikita ninyo, nagbibigay po yan mga ulan. Kasi dito po yung converge yung malamig na hangin. At yung hangin po mula sa east. Ito yung easterlies. So, nagbibigay po yan. Nagme-merge ang mga kaulapan dyan. Nagbibigay ng mga thunderstorms na pwede mag-cause ng mga pagbaba sa low-lying areas. At sa ating radar shot mula sa Doppler radar ng Pag-asa sa Daet ay nakikita po ninyo na mas malalakas po ang ulan dito sa may eastern coastal areas ng ating Rion Bicol. Okay, sa may Camarines Norte, Partido, sa may Catanduanes, Eastern Albay at Sorsogon. Kaya yung mga weather stations natin doon pumapalo ng 20 to 50 plus millimeters.
Sa Naga at ibang parte po ng inland at western Bicol region ay nagsisimula na rin na magkaroon ng mga pabugso-bugsong light to moderate to at times heavy rainfall. At sa forecast, ito po ang inaasa natin bukas ng Huwebes, may mga light to moderate to at times heavy rainfall sa ibabang parte po ng Bicol region. At nakikita nyo dyan, violet po itong Camarines Norte na pwedeng umabot po ng lampas po 100 mm. While yung ibang areas po ng Kabikulan ay mula 20 hanggang 100 mm ang inaasahan ng mga pag-ulan. And then by Friday, last day of January, ang shear line ay akit na po dito. So makikita nyo malalakas na ulan dito na po sa may eastern coastal areas ng northern at central Luzon, mula eastern Cagayan, eastern Isabela, Aurora at northern Quezon. So may 50 to 100 at yung ibang areas na sa more than 100 mm po mga pag-ulan. At sa Sabado, ayan na po, clear things up na po ang ating panahon. Lalo po sa mga unang araw ng buwan ng Pebrero ay medyo clear po ang ating kapuluan except for Mindanao. May mga showers and thunderstorm pa rin dulot ng tinatawag nating easterlies. So, magkakaroon ng biglaang pagbuti ng panahon simula po sa Sabado, Linggo at Lunes. Okay, and sa ating latest mula sa Pag-asa, ito po yung Weather Advisory number 3, in-issue na yung alas 5 ng hapon. Galing po ito sa DOST Pag-asa. Ito po ay para sa shear line. Ito po yung heavy rainfall outlook. At na yung hapon na ito hanggang bukas ng hapon, Huwebes, Enero 30, ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern at Eastern Samar magkakaroon po ng heavy to intense rainfall na 100 hanggang 200 mm. At magkakaroon ng mga numerous flooding at possible landslides po yan. While moderate to heavy rain of 50 to 100 mm naman po sa ibang parte po ng Kabikulan tulad ng Camarines Norte, Camarines Sur, Quezon, Samar Leyte, Southern Leyte, and Dinagat Islands. Samantala, bukas ng hapon, Huwebes hanggang Biyernes ng hapon, Enero 31, ang Quezon ay magkakaroon ng 100 to 200 mm na ulan, heavy to intense po yan. Samantala, mga Aurora, Camarines Provinces, and Catanduanes ay moderate to heavy mula 50 hanggang 100 mm. Okay? So, yan po ang latest forecast mula sa Pag-asa. So, every 6 hours, nagbabago itong update nila. So, puntahan na lang ninyo ang pag-asa.dost.gov.ph sa pinaka-latest update o sa kanilang Facebook channel. Now, sa wind forecast, bukas na Huwebes, unti-unting hina na po yung amihan but apektado pa rin ang Luzon at Bicol. Sa Biyernes, dito na naman po sa may dulong hilagang Luzon at the rest of the country mag-shift ulit balik sa easterlies. At sa Sabado at Linggo, hina yung easterlies, magiging kalmado po ang Luzon, while konting easterlies, Visayas, Mimaropa, Sulu, Archipelago at Mindanao. And sa Monday, medyo okay na naman po ang ating panahon. May bagong surge naman po ng amihan sa may bahagi po ng Taiwan, sa may Batanes area. Now, sa wave heights, bukas po ng Huwebes, inaasahan pa rin pong mula 3 hanggang 5 metro. Malalaking alon po yan dito sa may East Philippine Sea. 3 hanggang 4 na metro naman po sa may West Philippine Sea at medyo mapanganib po sa lahat na sasakyang pangdagat. So, bawal mo nang pumalaot ang mga mangingisda at bawal mo na mag-sea travel sa East at West Philippine Sea. Kaya din po sa may area po ng Batanes. Samantala, sa inland waters ng ating bansa ay mahina hanggang katamtaman po ang mga alon. Mula 0.6 to 1 meter lang po ang mga alon. At pwede naman po may isda po dyan sa inland seas ng ating kapuluan. So, sa Friday, ganun pa rin. Medyo panganib sa may East Philippine Sea. Improving wave height sa may West Philippine Sea. Okay naman sa sa central portions ng karagatan ng Pilipinas. Sa Sabado, mapanganib pa rin sa may East Philippine Sea. But sa Linggo hanggang sa Lunes,
bigla na bababa po ang wave heights dito hanggang lighter levels. So, medyo light ang alon na sa darating pong Lunes. At medyo okay na po ang kakaroon ng fishing at sea travel dito. Okay? So, yan po ang wave heights sa ating kapuluan. Now, sa ating Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, valid for the next 2 to 3 weeks. Pag-issue po ito na yung araw nito ng Miyerkules, Enero 29. Ang week 2, valid Pebrero 5 hanggang Pebrero 11. Ang Pilipinas, lalo po ang Southern Luzon, Mimaropa, Visayas at Mindanao ay patuloy na mataas sa normal ang rainfall outlook, yung mga pag-ulan. Ang Visayas at Northeastern Mindanao ay more than 80% above average rainfall. Ang ibang areas naman po ay mula 50 hanggang 80%. At nakita ninyo dito sa may Southern Hemisphere, sa may Madagascar, South Indian Ocean, South Pacific Ocean, sa may Northern Australia, patuloy po mataas ang probability ng pagporma po ng mga bagyo. Kasi panahon nila yan, mula Nobyembre hanggang Abril, cyclone season dito po sa may Southern Hemisphere. At sa week 3, which is highly uncertain, Pebrero 12 hanggang Pebrero 18, panahon yan ng mga puso. Pebrero 14, ang Pilipinas ay unti-unting bumabalik sa normal ang klima o yung mga pag-ulan. More than 50% pa rin na above average na mga pag-ulan. Pero highly uncertain pa po yan. Pwede po magbago ang mga forecast. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest natin ngayong araw ng Miyerkules. Happy Chinese New Year ulit sa inyo lahat. Gong Hai Fat Choi. At muli ulit tayong babalik na yung darating pong weekend. Ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.